Ayan! No? Maganda yung sinabi dito ni ano? Dating Senador Trillanes, mga kababayan. Maganda. Oy, ano ha? Mga bossing. Sa darating po na May 21, eh, naimbitahan po natin si dating Senador Trillanes alas 9 ng umaga, same time, yung mga ganito, mga kababayan, eh, may interview po natin hindi na tayo magpapaligoy-ligoy do sa mga tanong. Siguro, meron lang tayong limang tanong, mga kababayan, rektahan agad. Ayan, alas 9 ng umaga. O, oh, ah, alas 9 ng hindi alas 9 pala ng gabi. It, po post ko dito, mga kababayan. Alam ko alas 9 ng gabi po, ano? Anyway, sabi niya dito, ayaw naming mag-succeed. -suc no? Ang any ouster plot laban kay President President Marcos dahil una, wala tayong nakikitang dahilan para patalsikin siya. Oh. Biruin niyo po yan, mga boss chief amo. Sir, ano? Galing po no? sa isang dating senador na nandoon nung panahon ng eleksyon, ay eh, talagang iba po ang ano eh. Iba po ang, kumbaga, hiritan nung panahon ng eleksyon eh. Miski po sila, mga boss chief amo, sir. Humihirit sila kung ano yung mga um, ibinibintang kay Pangulong Duterte. Hindi ko sinabing mismo si Senator Trillanes, ha? Pero yung, alam nyo naman po, yung mga kakamping, kumihirit dati ng ganun. Pero ang kagandahan po dito, no? Sa mga kababayan natin kakamping, after nung election tapos na. Okay na yun. Tapos na. It's time to support the president na. Ganon po ang ginawa nila, mga kababayan. Ganun po ang ginawa nila, mga bossing chief amo, sir. Kaya naman, Etong mga kababayan natin na mga kakamping, mga bossing, ay eh narapat po na kumbaga ibalik natin yung respeto sa kanila. Ako hindi napapansin niyo po yung mga vlogs ko, hindi ko na po sila ano um, tinatawag na mga pink lawan, hindi ko na sila tinatawag na dilawan. So Nakikita naman po natin yung pagrespeto nila sa ating presidente so ibalik po natin yung respeto sa kanila. Tuloy! Hindi man siya perpekto. Totoo. Wala namang perpektong tao eh. Hindi <laughs> po ba mga kababayan? Wala namang pong um, presidente na hindi nagkakamali. Walang senador na hindi nagkakamali. Mga bossing. Merong mga pagkakamali. Pero yung mga, alam nyo yun, hindi sinasadya. Ano? Hindi sinasadya. Pero sa isang tao, normal na tao, simpleng tao, parehas natin, mga bossing. Oo. Oh, may pagkakamali at may pagkakamaling mangyayari. Hindi man siya perpekto, pero makikita natin ginagawa niya ang lahat para sa ikabubuti ng mamamayan. Dito lang po mga boss, Chief Amo sir, no? Dito lang po natin mapapatunayan na talagang yung kabilang kampo, yung kabilang kampo mga bossing, walang ginawa po kundi puro destabilisasyon. Wala pong ginawa, kundi pagpapabagsak po ng gobyerno ng Pilipinas, mga kababayan. Sabi ni Captain Frank, 199 loads. Yung like ba yan o nanghihingi ka ng load uh, sa akin? <laughs> Salamat sa iyo, uh, Captain Frank. ano Kasi mga bossing, tingnan nyo. Yung kabila po, yung um, ayan, mga DDS po. Halatang halata ng taong bayan, ng mamamayang Pilipino. Ano? na na lang po sila ng kung ano-ano na ibibintang sa ating Pangulo para masira. Eh, kaya po talagang ang mamamayang Pilipino napapaisip, saglit ba, bakit ba nagmamadali kayo? O, eh, kung sakali na kumalma kayo dyan, eh, dapat niya ang kasunod si BP Sara Duterte, mga kababayan. ba diba, matik na yon sa utak natin dati. Matik na to. No? Sabi pa natin dati, hindi na makakabalik ang mga dilawan, ganun. Kaso parang mga ano, parang sinisilihan yung mga wet packs, nagmamadali na sila mismo ang makaupo agad-agad-agad-agad. Eh ano kaya ang dahilan nila? Isa sa pumapasok sa isipan ko, mga kababayan, ano, isa po sa pumapasok sa isipan ko, mga bossing, ay eh, nag-aapura silang makaupo para mapigilan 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 itong naririnig nating pagpasok ng ICC. Ayan. Mapigilan ang pagpasok ng ICC mga bossing. Ramdam na ramdam na po mga kababayan ang pagpasok ng ICC sa ating bansa hindi na po maitatanggi yan. Ano? Mamaya, tatalakayin po natin yan. Hindi man siya perfecto, pero um, nakikita natin, ginagawa niya ang lahat para sa ikabubuti ng mamamayan. Buti po ang mga kakamping, ano? nakikita po nila yon. Pero yung mismong naging kakampi natin nung panahon ng eleksyon, naguy. Sila yung hindi makakita. Mismong ang talagang naging ano pa, mga kababayan. Ha? eto lagi kong inaano to. Lagi kong ine-example to. Yung pong sa Dabao, mga kababayan. Pagkatapos po nilang binanatan ng binanatan, ang ating Pangulo, mga boss chief amo sir, doon sa Dabao, ayun, after two days siya tao, oh, isang araw, nagpamigay ng mga ano, nagpamigay ng mga titulo ng lupa, sabi ng mga DDS. Saglit lang. Diba? Saglit lang. Eh, ano yan eh, pampabango yan eh. Ganun po ba kadali trabahuhin yung ganun? <laughs> yung mga ganung ano, mga ganong patubig, oh. Eh si Baste, hindi pumunta. Eh bakit? Galit nga siya kay PBBM eh. Kahit na maganda para doon sa mga um, kabayan niya, oh. Sa Davao yung proyekto, hindi pumunta. Galit ako sa iyo. Eh. Eh kung ako, kung ako mayor nun, tapos bumabanat ako kay PBBM, kinabukasan pupuntahan ko yun. Kung talagang ang, ang pakay ko eh para sa aking mga kababayan. Di po ba? Kinabukasan pupunta ako dun. Oo. Oh. Makikiisa ako kasi yun ang gusto ko para sa bayan eh. Pero kung ako, mamumuliti ka lang, ay, bahala ka dyan. Ano? Hindi ako sasama dyan. Sabi ni Chudoro, isa mo na rin, Mark, ang tungkol sa West Philippine Sea. Isa pa rin sa... O, oh, yan nga din po, mga bossing. Naibablog natin yan eh. ba? Diba? Dahil nga, syempre, ito, mga boss, Chief Amo, sir, yung nangyayari po sa ating bansa, ano, with West Philippine Sea um, issue, eh gusto nilang ma-ano, mapaupo agad si BP Sara Duterte, mga bossing. Narinig nyo po ba yung sinabi ni Pantalyon Alvarez, mga bossing? Nung mga nakaraang, siguro may isang buwan na din vlog natin yun. Sabi ni Pantalyon ba naman, eh, gusto nyo mapakalma ang China? Pababain nyo si BBM. <laughs> At iangat, no? Gawin presidente si Sara, kalmado na yan. Eh bakit gusto din po ba nila yon mga kababayan, agad-agaran? Ako po, hindi ko sasabihin direkta kasi um, para naman sa atin, inaanalisa lang natin yung mga sitwasyon nila at galaw-galaw nila, ano? Mga kababayan. Pero ang nakikita ko dito, kinaka- uh, Wag naman kinakabahan, mabubisit sa atin itong mga DDS na ito. Kapag sinabi ko kinakabahan. Um, ang nakikita kong dahilan, mga kababayan, ay eh, baka mas madami pang maungkat pa. Mga bossing, isa na nga dyan, eh, yung kung, kung bago palang lang uh, pumotok ang issue, tubig at pagkain lang yung pinag-uusapan. No? Eh, nung mga sumunod na araw, biglang nag-post ang China. Sabi nyo, tatanggalin nyo yung BRP Sierra Madre sa ano? Sa West Philippines. eh Bakit hanggang ngayon hindi pa? Oh, itinuturo si dating Pangulong Duterte. So kapag ka nanatili pa ang ating pangulo diyan sa kanyang uh, pwesto iniisip siguro nila baka mas madami pang mahalungkat. Di po ba? Baka mas madami pang makita. Oh. Iyon, eh, mga kababayan. <laughs> 'Yun po 'yun, mga boss, chief, amo, sir. So um, ayaw namin na mag-assume as president si Sara Duterte. Ayan po, mga bossing. Chief Amo, sir, dat, galing po kay dating senador Antonio Trillanes.